dito ako ngayon sa Mabaw, sa grocery. So, gusto ko magluto na sopas, kaya dumaan ako dito. Bibili lang ako na ito, meat, saka gulay lang. Ngayon wala sa bahay na gusto ko magsopas para may mainit naman na tayo makakain pagdating sa bahay. Masarap mamili dito sa SM kasi fresh talaga, maganda at mura yung kanilang mga paninda. Sabi nga ng SM eh, we've got it all for you, kaya hindi ka mahirapan. So, ayan ba? Andito ako ngayon sa kusina. Magluto muna tayo ngayon ng chicken sopas. Unahin natin yung mantika. Then, igigisa natin muna yung bawang. Hintay natin siya maluto, yung ating garlic or kanya. Sunodin natin itong sibuyas. Lalagay ko na yung carrots. Gusto ko medyo nag-gisa yung carrots bago natin nilagay yung ibang mansaho. Bago yung kulay ng ating carrots, ilagay natin yung chicken. Ayan, hinimay ko yung chicken. Luto na rin yan. Pinakuluan ko na sa tubig. So, mag-aat ako ng pamintang durog or kaya black pepper. Okay, ihalo ko lang muna siya. So, mag-aat ako ng asin. Okay, ihalo ko lang muna siya. Then, dahil nagpakulo akong tubig, kailangan kasi kumukulo na yung tubig para pabilis siya ilaksayado sa gas. So, ayan. Kumukulo yung tubig na yung aking nilagay para mabilis na. Habang pinakukulo natin, nilalagay din natin yung ating dagdag flavorings, yung ating chicken cubes, broth cubes. So, ayan na siya. Nagsisimula na siyang kumulo. Kung gusto niyo yung dagdag ng sahog dyan sa ating sopas, pwede kayo maglagay ng sausage. Yung Vienna sausage, medyo malasa yun. Pampasarap pa rin yun. Dagdag flavor pa. Pwede kayo mag-add ng hotdog. So, ako guys, chicken lang muna yung aking sinuro. Lagyan na natin itong pre-cook. Yan, luto na siya. Niluto muna kanina. Para sabi ko, mabilisan lang. Nagmamadali kayong kumain, kailangan luto na. So, ayan na. Marami. Kaya ka nagpainit pa ako ng tubig kasi gusto ko medyo may sabaw. Hindi maganda sa sopas pagka kaunti lang yung aking sabaw. So, intayin natin siyang kumulo. So, habang naghihintay ako ng kumulo itong aking nilagay na pasta. So, kailangan ko siyang haluin, guys, para hindi dumikit-tikit o hindi buo-buo yung ating pasta. Checka ko yung tubig kung kumukulo na. So, ito na. Magdagdag tayo ng sabaw. Papansin nyo naman, hindi ba parang hindi siya sopas kasi kakaunti yung sabaw. So, magdadagdag tayo ng mainit na tubig. So, okay na yan. So, ilalagay na natin yung pampasarap sa aking sopas. Ayan, evaporated milk. Evaporated milk, saka igigisa nyo sa butter, mas malasa. Dahil naglagay tayo ng milk, ihalo na natin. Ayan, napansin nyo. 5 minutes, kailangan lang natin siyang kitang kumukulo. Ito na yan. Ayan, so mga sakto lang. Depende sa inyo kung gumagamit kayo ng MSG. Timplahan natin ng patis. Marami-raming patis.
3 to 4 tablespoon kasi masabaw itong ating niluluto sa sopas. Kaya yan. Dahil luto na yung ating sopas at kumukulo na, so isusunod ko na ilalagay yung ating panghuli, yung gulay. So ang sasawag natin ay pechay at repulyo or cabbage. So malinis na yan, then hiniwa ko ng ganyan yung size niya. Then ganun din sa ating repulyo or cabbage. So sa loob ng 2 to 3 minutes, pag bumaba na yung ating gulay, luto na yan. So paala na kayo, titimplahin nyo na lang kung sakto na yung lasa. So may masarap na kayong sopas. So ayan na, luto na yung ating sopas. Pwede na natin patay ng apoy. At pwede na i-serve. Ayan, kakain na tayo. Ito na, luto na yung ating sopas. Tikman na natin. Tara! Sinong mahilig sa sopas dyan? Kain tayo. Masarap. May makulit ako sa ilalim. May magulo akong kasama dito. Halika, Gab! Say hi ka lang sa mga friendship ni Ante. Halika. Hello po. Hello po. Hello po, my name is Gabriel. Ano daw? Kain po tayo, sabi mo. Kain po tayo, masarap na sopas. Sobat. Eat po. Let's eat. Sabi mo. Eat. Ayun. So maraming salamat sa pagsama sa pagluto ng ating macaroni na sopas. So ayan, mabilis ang luto. Thank you po. Hanggang sa muli. Bye.